Buboy. Buboy. Dengar mo to pa? Talagang mo kayo ako trabaho na kunti.
ako sa Italy na yun. May binago ka? Pero ba nila to? Kaya ito. Yung mga so, pangpulo na yan, pangpulo na ng tatlo. Hindi rin yung kaya yung pasa. Ang lamang sa natulong na. Ano ko lang sa inyo? Paano ako? Ay, sabihin ko, tugan mo ka ito. So, nakawiti. So, ano mo kalere? Yun mo pa. Ito ni kalere. Ano mo na ito? Kanya ang bigyan na termina. Ano talaga? Kung bagay sa kunyan sa baka sa pili. Sa nakalang sa daw maraming mga sa harap. Iyaw ito sa Manila. Pinabalik sa Albay sa naman ang nasa ng sanray po kada kunyan. Dito kasi niya mo sa nana o masa wala mga pamangkin. Bako man physical therapy. Massage na. Ano mga therapy? Ito kan ito mga sikat din sa ano go pagdating sa malinaw na garo baka ko ma dito ano naman yung title. Kumbaga ito kung ito ko yung therapy so mga kunya na pamangkin
lumagay sa kulihan. Ano yung dito sa nadunan mo dito? Sa mga sa dito? Ang pagpili pa kasi, si Midi, dati na nalila, nakatuko doon yung kanya niya prangko sa may barandilya. Ganyan na natatasal ka. Pinacheck upan niya siya public hospital. Meron mo yung nagkando. Kaya magtulog pa rin. Ay, ay, ano, Friday, kasi siya may lagro. Mga ganito rin, 6 years. Pero, 1.5 ko dito, masada 6 years. Okay, ang pwede sa ng business na nakapatira. Hindi lang ka nila kung dahil wala. Diyan, kita ulit. Hindi ko mo daw. Ha? Si Caruso. Hindi. Oh. Pero, ako, baba. Natulog kayo, patulog na. Diyan na ako sa mga na. Luwag ko yung sinalitin.
Yung dati mag-aaral, yung bawal. Hindi na rin siya wala ba siya sa akin, matala na siya. Kaya pasasay ko pera ako ngayon. Ano, ikaw sa daw na rin. Sinash pala ko, yun sila. Sorry. Nakabawi na yun. Supak. Tapos baba ka na. Tapos baba. Tapos gusto na ko nga at 300 ang baba. Kaya nag-75 tapos baba. Ay ano, ang kada saro. Tapos ngayon, tapos baba sa ay ay. Ano kada saro? Ay, ang ano, baba, ano, garo. Pag ginalo na ba? Di ba, ano, ang taas, ano, meron, taas, baba, taas, mahal naman ang baba, kasi hindi ang baba na, bakit ka, kung ano, bait ka sa sibilan na rin, huwag dyan sila na rin. Apelido mo na,
Ang lambat na ako. Hindi yung 70. 70, 70, 70. Sila, ano, 23. Ako ano daw ako. Ito mo ano, 17. Very mo, may datang sa baba. Ito wala ito. Dito mo wala ito. Si Gideon din, hindi ko. Ano ka naman del 5 to? Kasi ang mukha. Papadikit. Sabi ni Dito yan, dito ano. Ito 0-0. Ano, ka-over? Oo. Sabi ko pa. Di pa gawin ko. Sabi ka pa pala. Ano, ka-over? Ito ko gawin ko. Nag-yelay. Ang nag-binis ko yung pangarang. Oo. Ako, mayak sa luwa. Tumaratulog? Magbiga. Sakto ka sa busy. Ha? Sakto ka sa busy. Sige, ano? Nagpas ko na siya rin. Sabi na niya rin dati, nagla kami. Ako sumanda sa Hongkong. Kaya ano kasi na, di pa nga ganito. Ay ano, 170 na tayo ko siya rin. Ako na rin 200. Naglilit na solo ko. Oo. Ako sa rin mag madali mo para natin Tapos pag maano ka ginawin, pag maano, upgrading, ako na installing. Kung pwede na ako rin ako. Nice. Ikaw na ba naman kami? Dahil, Bilog. Bakit kasi hindi ako tayo. at pwede na mga uswan. Parang hindi ako. Ako tutulong dito ko kasi wait, may kumbat mas ka na ba? Yung Matama ako. nakakabo na ka ano ako nakakap ano bro. Yung nakuha ko to mo. Sila ba? Yan, yung mga sila mga punta,
Pangalan ko ba? Hindi naman ang sila nga ito ba? Dobi? Hindi ko makayaran lang pang ano. Lalo na kaya ko sa ano sa dapat ako tulog din. May anong kumako nga ba may bata lang ito inyo kasi kung ano ba. Ikaw man lang. Isa sa kuya. Ito naman maganda mo kuya na hindi mo ali. Ulit ako din na. Hindi kita na. Tama ba? Ito. Wala ito. Sino lolo? Sulak quality. Ano sulak yan? Ayun po. Wala sa son. Hindi ko lang naman niya. Mali, nag-ispila kung ano. Hindi ko matapos sumunod. So, di ko ang dito. Dito po. Yung mga ganyan lang mga Kasi ano kami, siwag screen dahil kurtisa. Sa kurtisa, ay mo, si kurtisa pa rin. Ganun ko rin. Sa kurtisa. Labas ko dito. dahil katali mo sa nakaiba nga may strapo. Magmamaya. Hindi ko to. Then, kung magsubo itong health na ito, abnormal, lago, tarantado, dapat bawal man ito, makulong sa kayo, sa kalantahan, parang na, kinulong, kawaw, lalaki sa maestra, pinatapos ko, ano sa wala, yata, o may basura, so, nasudat, estudyante, dapat pinatapos sa maestra, sige, nila, sumunod daw. lang, hindi ko maininda ako. Ako na naman, kung ka pa. Gusto mo nito nga, hindi ka mahal na stress na Pero naman ito mga yung anong baga, naglipat yung ano, Nakalito ko kasi dyan natin. Buko, grade 4 na, dito sa pinaka-grade. Ay, kami kahit ang po kami lumanda kasi yung ano, ang ano, ang pagpansin ko, yung ano, ang kinakano, kasi dire ko yung pagpansin. Pag may napakal ko, may ano baga, snack baga, napansin kaya, discount. Naga, ano, hindi kami dapat sa mo sa science.
Ito ang pagkakas. Pagkakas na pagkakas baga. Sangat baga po. Pagkakas sa kung baga. Ito ang mga. Sabi ka. Ayos. Ayos na nga. Hindi nga nakapak. Hindi nga nakapak ko. Ay, sir, pag ang bukas ng burma sa mga yun, mga nagkao, taklik siya, ito pa, sakto, pagkabu. Naraman mo ako. Ako malapot lang. Naraman ko. Ito mo. But hindi po, Siya pinalala ko. eh, Sige, pinalala ko. Pinalala ko. abot, boy, Dati na mararaw. oo, out na, ano nga, pagbukas ko ba, pag di mo nakawan, ang mga taklik mo, taklik na sa suwayo, Nilalaro ko naman. then, sabi ka, wala, Sabi yan, sabi daw. Oo, kasi mas yun na, naot ko, Dok, hindi mo na nagdukon. May siya na magandang Yan sa ano? sa pagkakao may siya. Alam mo, magago. Pagkano pag-graduate, ano ba pala sila dapat? Sana, oo. Gusto ba ka lang sa lamin mo? Bakit ko? Ano ko na ng cellphone? So, may cellphone ako rin ang balo sa cellphone. Ano yung cellphone? Ano yung cellphone? Wow! Baka mawala. Dari mo, kasi ali pa ko ba kala ni mo ba? Ano ay ako na sa supray ko na hindi ko inahan. Ari yung kumahan. Maligaw na. Ano ka? Si Andrew, nakaduwa na si Saro. Number 4. Number 2. No, pero ito, full block na ba? Diba si Saro? Hindi, ano, nagkanda sa mga kumakakita ko nito. Phone, dinara ako. Pagkakita ko na sa pag may mga gas, mapangbaw. Sila mga di pa nakapangbaw. Kasi di ba parang mga Oo, alaga, ganda po. Kung yun, minsan kasi ng tiktawan. Kung yun, pag may ilag, si Maday nagtuduman. Tapos, Magaling kasi ano, maaaring nagdala. ay, Pauga ko na. Kurang ko. Simbag-simbag pa kay mama. sumasip mo kasi yan, si ano, ikawan, pag ano, nagaling ka kay Tito Kukwin. Kasi, balik ka po, bulo-bulo, maraming kawa. Okay, ang dating nga, mga ano ako, nilibo ako. Tapos, ano, Kaya pinalitan sa pagdito. Kung umiras na, kung tapos, ano, yan, nakapalit ko so, ano, ano yan, bako, kapilido, yung ganito pa nga, kapilido, bako na, ang para,
Hindi ko tayo ito kasi Wala sa ibang yan. Ano? Ikaw hindi ako. Ikaw ba? Bakit na to? Ispila ka to. Doon, ano, pinadil sila daw ng Gilwell. Yun daw, pinadil sila. Hindi ko talaga ng Gilwell na. Kami sa nagsuro na. Pinasuport, pinadil sila ng tao. Hindi, may mga tao si Gino, may naman siya, ha? Hindi ko naman siya. Di mo na tayo sa banggi. Ano to, pinasabay pa ka ng Ikaw nito. Wala mo sa ko. Dinas. Siyam data, nagpasabay dati sa banggi. Roman. Nagpasabay na Jersey. Ito man. Yung ginagawin mo sana naman to. Sa Ramil talaga. Kulang po kami. Pero nagpa-Jersey. Abay, nagigil mo na. Sa 2 weeks, mama ako. Sabi ko, kapit na kinusay. Yeah, 2 weeks. Ito. Aliyan. Kulang pa ko rin. Maiwas ng adito. Mayroon adito. Oleg. Puta nga, di ko naka mo. Yung may piso ko rin na download. Sa sakula. Ay, pinakalo si Putol mo. Ba't yun? Nakontak ko nga. Basta ko yung inugar dito. Ang kulit ko kung supporta ko. Hindi na. Ay, may Facebook. Basta may Facebook. Alam mo lang. Hindi mo to. Uy, Kuya. Hindi ba yung degree? ano ito? Happy birthday pala. Hindi, nagsusuloy yun. Yan ka. Nakalimay. Yun ang mga Ano nga iba? wala nga sa ibo. Doon picture ka na. Goodbye. Ang Para Pilipinas sa- ko lang si Bang Ano Mag-F. ba? Mo yung okay. Hindi mo na siya na mo, sino ba yun? Hindi mo. Yung ano? Yes. Ano na ako ba yung mais ko? Yung Like ko mo. Lupa ulit Pilipin mo. Oh, ano? Oh. Hindi mo. Ano nga ni James Pale, para ka. Doon sa friend. Gigi mo, Islam. Uy, hello. Gigi mo. Gigi mo. Ang laki na. Ala, may barak ka. Abo, kung pagkumini, alasan ko. Hindi ko yung mata. Album. Jimmy. Nagawa. Maduwang ka na ano? Saan man yan sa ano? TikTok natin sa Facebook sa ano? YouTube na. Ay, posting. Ano do yung mura? Yung mura mo. Jawran Kimday. Hindi ko makalain. Sinuwa. Ganyan na. Goma, sinigi.
Lily. Kasing silong ni. Ako. Wala pa rin siguro nag... Okay. Hala, kumilig siya. Kumilig siya. Isa, Gis. Oh, 5 pa dua ka lang. Isa na yung sinuluwa. Ako, wala nang galit ka. Ako sa susunod. Tao lang, isay mo na yun eh. Tao lang, isay mo na yun eh. Ako, muli? Ano, 25. Yun, wag mo lang sa pira. Di ko pa sunod dito si Trisha at siya kung magkawas-tawas para makabuhan mo kakorta siya. Sinusunod lang dito. Pati tinarap mo. Ha, bas, buten. Bibili ka rin. Isa. Ito siya, pati si Aaron. Iyo, pinasunod ni Junjun. Mo kung buti. Gawa ba ba, Jay? Dako lang ko pinangabas ni Gago. Ilang buko na ko inatay ko. Mga duwa. Pakalo ko di. Yaw na yes, Jumari. Bumot ka mo ko. Daw, gusto sumantin ko. Kunti. One day. 110. Pero ka daw. Sa lutas. Lata. Dira kabot ng pangki. Kapag dito. So, iba alam ko daw. Yung Wednesday, yung burger. Buti ni ba nanay? Buka ka, ano'y puro computer ka. Bako mga computer ka na naman. Pero nasa taga. Wala na. Ay, nagagalaw kayo pa. Magtada ka man, mas kasing kwenta, mas gagawin pila ka dyan. Kapagyan mo lang siya, abay, ang banggi siya na, ang banggi niyo. Ikaw mga ito mo kami ay Isa na? sarungal. Sarwal daw ang saraga. Wala na rin. Sarungal daw. Bako sila regular tas palapit. Hala, may barag ka! James! JJ Bang! Nakaano sa may halan, sa may mata. Ang pagkano magpapagay. Uy, kung hindi mo o si kung hindi mo niya pinagibuhat si Tupi ni Jerry Medley. Ano masala? Ako si Tito niya day mo. Buti ko si Jeremy. Ano masala? Sige, nagtaro ko siya sa kuya, pinag-iwan niya na dapat. Nagtaro ko na si Ginger. Gayo? Gayo? Oo. Ano? Sorry. Suralan na. Suralan na ni. Dali mo para sa ilaw at ipakaray. Di ba pa kayo, sorry? Ilaw at si Ray. Yung sorry ka naman, hindi ko. As ka agad ng ano. Opinion mo na Lobby. Opinion mo sila. Ako ko sa radyo ko niya kung lugo na. Tapos, pati sa ko. Kasi kami nakakatawa. Hindi ano, mga pa, O, nagulo ako. kung sunod na si Steve, Ay, pangapat ka. masunod sa mga si Steve. Makapagla si Butong, no? Oy, kung lima ka. Lima ka. Sino yung mga one? Isunit ko nga. Kung di ka nagkakadi nga, yung Aray ko ay iputupin. oh, init ko sa akin. Pati mami yun nasa rumbo. Kaya lang gawin yun. Pinag-isisipin. Oo, masahan. Hindi, wala ang lahat. Nagkakadala mo ng day. Wala pang pero Ay, iba mga ako, hindi pa yung pagwalo. Ulit ka kanila ka kayo nagpapada. Mas gumawa na. Ika ito man ako kung ano may ligotig bakal ko.
Boring ako. I-complete niyo ito. Di third. Si Otto no mangyari. Adi third. Ikaw paano? Ano ka yan na... Ikaw ang mag-ipon. Isang ka. Uy, pakula mo ang isda. Isang alda, isang ako. Lagi. Wala, may bago mo mahulog ko. Wala piso. Wala piso. Wala sayang. Yan. Ano pa wala siya? Let's do that. Oh. May drive. Ano yan, no ba? Ay. Mag-ingay, nag-ingay na ako. Mga last Tuesday. Akyat ligaw. Ha? Kan, bulok mo. Ano yung bulok mo? Binaligtad. Ay, ganda. Na ano ba? Natake. Kaya, ingatan. Ay, signal na Jesus Christ. Si Kobe Bryant. Nagmanggal. Ay, yung series na Ano yung ano na yun? si Size 2, ang Well, so ano yung series na ito, yung Ayan, suka ni Dugo. yung alip ka sa minatyaw dyan ito mga may ay mali bakong to yung sila sa bakong tayo malagpapit ka na yung ginadal Ano ginadal ko ang mga sundalo? ba't binadal pa kasi bilis ko ngayon narinig ko dyan ako Shit. buko mo dahil
Isusuwa sa YouTube na rin. Oh, Eh, hindi guys. kasi mo hindi na rin. Oo, hindi mo sila ganun. Pero yan, movie. Yan, lalo. Amerika. Lahat. Hindi mo ganyan. Nila São Paulo ko. Yan na, yung São Paulo pa. Kaya si, ano, matulog siya. Ilan nga sa TikTok siya YouTube? na yung ano, yun na, Binadrin? binadin kayo. Ano lang, Na-staple sa YouTube. Si Mr. Bindito na eh. Muna kami sa Buwa ka. ay gadan eh. Kasi si Mr. Yung Bean. may gura mo na manalo ka ng step niya. Matalong si Mr. Bean. Ha? Matalong si Mr. Bean. Matalong nun. yun. Oh. Sabi ko po ka na pala eh. Ngunit ka mo. Ito, ano ito? Matalong mo nila. Ako sabi ko nung ano, matalong si Mr. Bean. Kasi nilulok ko pero matalong siya. Matalong. Maraming nyo ang mag-anaw, magpapanaw. Pag-ibig ko. Perfect. Perfect na po. Ano, perfect sa naman yun. Lalo man. Sige pa. Kapag natin na yung last weeks mo, Ano mo din yung mga di ba ulit. At tungod. Buko pa yun na. Ito ko. Lagi ko, nanonood ka. hindi, bagsak. Wala, mahilig mo. I got Hi guys, welcome to my vlog. Today we are and today we are blasting shot the whole montage. Put this in my face. I'm gonna show you how to air shot. Shot? Ang muna, sorry, Sage. Sage, pero ito pa rin. Sa restaurant mo, Laruin mo, Sage. Laruin mo, Sage. Laruin mo, Sage. kasama ka po, ano, mali, ano, parang mas ako, hindi pa talaga yun ang kapalit mo. Talaga sa ano. Awag mo to. Naka-out. Nasa, ano ka na, You go. Ano yung nag-stick ko? out to. Sneak ng good ako. Straight book. Ano? Hindi ba kung luwas na alas ng stick kong book? Straight kong book. Eh, kung sa paligyan mo. Kong book. Aluy pa nga ni. Nasa pa ka nasa. Kapalin na, pero aluy pa. Hindi pa inis pa. Ano, ito. Ako
may naman ko. Doon ako. Sabi dahil may magdaan sa ano. May dragon 2024 dalawa po. Paborang ko mga argo ko ka. Senior day sa mga Gagawin ko kasi sa mga Pinata ako. Ang inakayakan ano. Kasi nga na yan, yan. Super primitive. Hello, panduwa ko. Iyong ko ngayon. Panduwa na. Kulay Hindi pa orange. malakas din. Ay! Ito, yun. Kinalat mo kaya. 975. Walang mobile legends kung wala siya. Kasi daw. Naging basil mo. Liga! Dahil ako sa bunayot ka. Liga, pag W. Kasi ako sa bunayot ka. Ito kayo. Si ano, ako kay Pia. Sina. Sinarap ko nga yun. Bakong ginigit ako. Ngayon, magkakitigat ang buwan na sa makawa. Pag daw, hindi siya makawa sa kanya. Sinarap ko. Sinarap ko sa gilid. O sa chupin ako na ito. Ito tiga ginagamit ang tama. Ano? Yung mga kabal niya. Nakulong kayo na lagi. Ayun man lang ako. Iba to. Iba no? Yeah.
Wow, by Kuya ka. Wow! Ano ba siya po? Kuya ka. Mga iba to nung ano, biniluan ako. Biniluan mo ako. Ha? Biniluan mo ako. Kahit ang na, at hindi ba ako nga, at biniluan ako nga, gloves na ako. Ina, siguro. Ikaw nga ito na muna ako. Ay, wala ko ito. Ay, ito. Bigyan ko ito. Ikaw magtubod din nga, madaw. Kung tunay, at ako na. Ay, gumit. Parang gawin ko na. Ang dapat professional. Flower pink. 21. 21. Ah, Yun, bukod na. ete. No? Mindset, mindset, mindset. Ito, Dalawa. 3. 6.
Six ano, eh. Ano yun?
Kamay, tapos na, nakaman. Number 44 mo, okay na ako. Tatalo naman dito. Kung numero wala ka, maluyo pa yun. Open mo tabi sa phone. Paano na Mario? Tama. Wala! Oh, may tumayo pa po. Para ang sarap mo sa siguro ko kasi din sa mga ano siguro niya sa kasi ko pa rin
Gulo. Ano yan, balita ka ba? Hello? Ano pa ulit? Anong pangalan ng palo mo dito? Ha? Ano, yan na, ano, sleeping wings. Sleeping wings. Yan. Cat burger ka. Yan na. Pwede ka lang kontak. Ay, dito. Sarang bug mo. Yan na. Branded na pa ng ano ko. Oh. Branded na. Ano yung masarap ko kasi yung kasunod ko. Bayaw nga, bayaw. Ah, pwede lang. Pa. Wala. Pa. Pa. Ganda. Tama na ito po sa mga Pa. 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 Ikuta nga yung labo. Ha? Pwede ka nga nga yung dahil nakatawa. Pa. Pa. Parang mga ikaw na po. Namili ka na. Pa. Pagsama na siya no. Ika pa nga. Parang nga, matagal tayo na lang. Hindi ko pa yung ganun. Uy, tulaw! Ay, nagpamilo. Wala yung ibang kulay. Medyo rin tapos kulay. Lamela. Lamela. Lamela mo. Ulo, patong baso. Isang kilo siya. Isang kilo sila. Nakalawa na yung dasakal. Kapag kulon, Isang kilan yan no. mga pitsara daw na natin mga kawal. Merong mula. Sabi ni Inad, mga 25.
nakapamilya. Ikaw dyan, ako nag-aaral ko, hindi na ako kapot. Ang sigaw pa sa kamay, may ano pa ulo. Gusto mo nag-hindi. Ano lang, kapit, palaw, butoy, puzzle. Puzzle. Buto na buto, yung subok mo ito na buto. Bakit ang buto nila? Oh, yun po yung buto nila. Kasi, ako yung alas ko tayo ka buto. Parang, kailan mo kay bukas pick mo sila. Aminin. Paano po play? Nag-apply ko. Nag-apply. Parang hindi naman nakakabla. Maray. Aram ko. Wala. Hindi gani. Yan. Lagi ko. Yak. Ay, kamakasubol at sila association ng maliit na. Yup. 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 Butak nila. Sana. Biglo. Lamig sila. Ilaw, idali buoyo. Butak nila mo, dako yung mga. Yan na, isang power. Hindi na po ba? Yan nga, buwa. Samantalang red na blue, habang may bubbles. Very, very beautiful. This photo.
Nag-vlog. Gusto na na siya eh. Gawin niya. Ayun. Sumpat na mula sa kasi manakat na. Ayan. Ay, panagamit na ito si anong student ko. Amin ba? Ay, sasalit. So, eh, Sorry, Lord, boy. Ako gayto. Para tinupol video. Ano, pinasili ko. panagamit ko. Kasi sabi mo, so, Nako, bubo. Ay, hindi. Nako, bubo. Tapos naman doon kita dito. Ganun po. Sunod ko. Tene. No, Ako na. Dino. Baka yan na, wala gusto mo. Hindi na napunta mo. Napakawan. Eh. Nahilig ka. Iko. Iko, isa ako. Yan, yan, yan. Ronald, balik ka naman.
Hoy na di. Bakal bigyan ka ng mahal dito. Dito na di. Wala kang nainanaan ako na iso. Ako to, ha. Hindi mo lang binigyan ko ng Meron di ka di? diba? Para pagyan mo sa paggal ko eh. Diba? Yeah. Dapat. Likod mo! Ay, matahol na ang buhay ko. Ako na ako. Di pa paano ako nag-steal? Netflix. Oh, ano yan, bro? Di ang damage ko. Uy! Ingay, baka. Siya, nandito. May ito. Wala lang doon. Kaya ako
Kaya ako, doon ko masaasay ang buhay ko. Malayo ka. Oo. Ano naman ko nito? Kasi nga, diba? Gusto ko kami. Wala. Ano yun yung ginagawa? Sino pa? Oh, Ikaw. hindi ko bigaan. Walang topic. No, Bill. Alam yun yan eh. Lipad-lipad sa'yo. Mababaan. Wait, wait. Bakit ka mo kasi? Wala. Dahil mga, yung abi lang, dapat makaisi ka tulog. Kung tawag lang. Buhay mo ako. Bakit ka na po? Dahil matanda ko ano, mga 2 years.
Alam mo, hindi ka labang. Kailangan mo. Hindi, mga ano, hindi hindi bagang mga albakan. Mga maliyaw. Bakit? Ay, nagdala ko kayo doon, nalikuha kasi yung doon. Pinatid ka na ano, tapos yun din siya laser. Yan, kukuhawa. Wow, Ipapalibang ka pala, Jimmy. gabi. No. Pila ka doon na. Luto ko yung sila pamilya. Oh, oh, yan, ano, yung mga ano, ice cream ka, ay, dito ka, baby. Ano ba kasi?
May tutugtog. Oo, bago. Bakit ito tutugtog? Wala nga ang big niya di. Ako yung ang inag-turn na big ko sa kaya ano, kaya YouTuber. Ganda na may galing sa YouTube wala daw siya yun. Gaya bigyan niya. Wala, buwang ito ko. Isa, ano ba gaya sa, ako sa, kasi yung bilay. Yung Wala kulay ko doon. nga YouTuber ito. Kakaray niyo. Ano ba? Hello? Right. Ah, may option dyan ako. Yan. Yan ako kasi pa. Ito ako sinabagay dyan. Tao. Yan yata. Ay, sir. Hindi, parang kawat mo ito. Sir, sa kaula na kayo, sir. Wala si Sidi na po daw mo. Dapat nakapis na atin po mga special na dos. Right? Station. Wala ka na dyan. Ikaw magbayad ko. Ikaw mapawala doon po. Bakit pinawat ka? Ano ko yun? Oh, takina. Sabi na naman si Hindi. Ano si Bay? Ikaw ang taka ng size. Ikaw magbayad ka. Tapos ikaw magbayad ka pinawatan ko. Ano? Ano say? Pumunta sa'yo. Ano? Ikaw taka ng size. Ikaw na magbayad ka sa ino. Hindi. Tapos pala ka, pag ikaw magbayad. Kung gusto, pag nag-transip na ito, pagbabadag lang ako, pag nag-transip ka, malas na yung bali. Never mo. Ano yun na?
Floaty yung payaman ng sila. Yan ang kaya namin ni Peter. Kung di mo Kaya sa mayaman, helicopter, oh. Hindi nga so ano yung rockstar na kanta. Mura daw sa ano yung rockstar yung ano yung kanta. Mura gusto kanta. Hello. Mayaman na ano si Mamo. Sa activity sa track. Baru sa kuya. Ay, dua kayo daw. Sino to? Ayun. Pero, wala ko pa na. Hindi mo tutulog. Ilang. Ilang. Nakaliliw. Kung bawal ang mga email. Biso.
Hindi mo kakalimot sa video niyo. Kung dyan, wala sa ano, magtutuwa ka ng badalo ako sa street ko. Oo, nga, street mo sila dito ang bali. Parang buta na rin yung iba.
Yung na doon, mga Facebook. Ay, oh. Uy, madali ko na yung ano. Madali ko na mag-buhos. What is on the stage? Kaya kung ano bagaan, mga balakaan sa loob.
Pero sa natin. Oh, kunin mo at lumas mo. At sa Magalakan na. Ano yan? Suman. Puta nga, isilawag. Sarang bilis. At natabit siya po. At open mo. Ano? Ano yan? Sabi ako sa likit. Ano? Mamaya, mamaya ko. Mamaya ko din maka. Pag-nilagyan ako sa likit. Oh? Dito mo na rin ako. Meron pa sa likit sa ulit ng ulit. Ay, napindot ko nung. No. Uy, napindot ko. Ay, hindi yan.
Hello. Hi. Hindi lang.
Kaya magaling ko rin mag-sugat ng machine.
Yung mga nag-beauty, ano, ito. Yung mga, magkatiban, daw, ano. Parang siguraan ko. Ay, bago ka na magbakalo, paano mag-alok na Parang nga, ako na, hindi ko na ito. Ilan, hindi ako nagmamahal, hindi ko na- Ilan, nakalimutan pero show. buta ako na bata ko naman. Kami ba? Kami ba? Kami ba ba? Sabi na ako, di ako makaka, ano, hindi ako nakaigo. Tutulog ko daw. Yan ang, parang, parang kung nasanay. Bali mo. Ay, wow, sarili sila daw, bigyan kayo ba? Paano mo nasanay? At susunod ko, Pag pinaipat,
Ah, doon na nalilito ko. Ay, galing ko.
Nagpabal na tao eh. Hindi. Umabot na. Wait lang. Yan mo? Anong gawa na? Yan, ginawa. Gift shop. Gift shop. Then, gift shop. Mga ano? Ang flavor. Pero, ano? Mga ano like, one. Ah! Oh no!
Nice one! At nasa to. Landas ko, halika mga bubo. Kaya lang. No.
Manandagamot. Ha? Manandagamot. Sarap na. Paragan. Kaya Ate, pag tigpapalawas sa buhay, mahal, pero mahal ka ba? Para masarap na. Namat ano din? Mahal. Sa tiga po, nagbili ako.
Sinabi ko daw ito ng bahay. Para sa mga ito. Lang sa yato. Para sa natin. Ay, sorry. Baby, ano pala mo daw? Hindi na madala ng baby. Walang baby. Saling ba nito naman? Ay, gusto ko na ano ba ito? Kaya magayon. Sabihin mo, magayon. Ay, gulo. Ba't ito? Ano, katakot mo kayo? Hindi na Ikaw ang tutulog dito.
May SIM card na ako Kuya Jose. Ikaw? Ikaw. Sa Kuya Tim, ikaw? No. Parang mas matin. Nada, pareho. Nada. Pareho lang tayo. Parang mga paano sa naman. Sarili. O, globe man ang may kapsadiri sa DN paano. Wala. Ano mo na alam mo? O, niyo. Brando, Filipino Telecommunication Company, Globe Tele. Parang Pero ang base mo sa English, ako na yung dito. may pa kami. Mother got na nabasa ko. Mga fourth quarter. Ay, fourth quarter na pala ito. Kami sige pa lang. Pwede mo pa. Isi mo sambil. Isang mo sambil. Titit tangan eh. No, Adi. Ano man yun ako? So, guess the answer. Bakit sa BBC? Sorry, please. Magkawat ka kuya. Ay, sa ano ka sa Oceania. pinakabasil araw mo no, ano? Asia, ano? Aram mo kung ano yun eh. Russia. Bali, only iyan, written word. Tignan mo eh. Ano naman? Tignan mo. Number 3, the W. The W. Bali, Australia pa na. St. Mark is the Australia. Only Somalia. Somalia. Nasa, Ang sumaya ko yun yung ang shallow. Ireland. Ano ba po? Mag-search ka, Australian o and Australian. Ay, hindi ka nakalimutan ko sa micronesia. Federate. So, Kiribati. hindi ko pa no. Oo, nasa itong nakakatapos ako sa bayo. Oo. Pero may cheat. Oo. Kailan mo, sige sana. Oo. Dahil man iyan na ano. Ako yung bini, yan ako ma-answer. Oo. Samoa, ano. Solomon Island, ano. Well, di ako ma-answer. Oo. Oo niyo, Tonga Island. Oo. Oo ni Gaya. Iyong pangalan niyo sa bala. Oo niyo. Simulan sa data. Manwa. Cook Island. Oo niyo, mga harvest ka mga koral ito. O yan, Cook Island. Diba? Ano? Diba? Makita ka na.
Saturday kaya ako. Bodyguard. Ibigay mo na dalawa yung dalawa. Ano yun? Nakasiyo. Nakasiyo. Lihat ko dito. Nag-drop it. Lagi yun. Muna ikan ko dito. Ano? Wala. Then, ano sa sinabi mo na? May save ko. Ay, hindi. Messi. Messi. Ay, no, bakit yun? Hindi ka ito lang. How to be 5 steps. How to be 5 steps. How to be 5 steps. Sulatan, round to be 6. And round siya. Maloney, without the bread. Maloney. Ano yun? Sa putik yun. Bakit? Tambo. Ano yun? Kuya, ang sumat ko dyan. Dari ko. Dito na rin. Ay, hindi na kita. Ako, dito. Oh, ako. Yun. Para mo kung ba, no? Ako, nila. Ay, Dito. lagi. Wait lang sa mga. Ako, nila. Ay, alam ko na, H. Tapos, Ikag mo. Het lang. Hala, hala, hala. Oo. Mali, ay, kulang pala na eh. Tama ako naman. Ay, Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. ba't? Ayo, ayo, ayo.
Korea. Let's go. Go. Berbalik kan? Hindi na kanito. Mga orang dyan sa igiri mo. Ah, tidak. Alam? Pilipin. Yan na ito. Yung papaw yung parang kami sa dito ako si Tito sorry for me.
Sa pigi pala na nakawa. Oo, kulay din. Ikaw na nakawa. Kulay din yung... Ikaw po ba yung napasok itong bonus ko rin? Oo. Bakit? Gusto na yun. Lemon, mamaya pa. Babaray ako! Babaray ako! Babaray ako! Kasi matapos. Kaya tinanggago. Hindi ako gagawin. Mamabalik. Hindi yung nababalik ko pa ito kay hindi yung Lang po mo. yun yung maganda sa ano. Next sa bookmarks. Yan. Kasi ito other content. Yun yung no, ito. Ang bukit. Uy, mga wala, hindi ka pagkain na, no? Plus 8. Uy, gilid yun. Plus 8.
Galing mo, boy. Hindi na kita kita. Hindi ako kumain sa kanya. Sigat sa kuya ngayon ka. Ito. Oy, sigat eh. Ay, ka. Oo, matatiba. Sumusunod. Mali pa rin yung sa tissue. Hindi mo naman hindi. Ba't ako maiyak ko na ang gawa? Kasi dahil baka yun na ako, baka kaya yun. Bakit mo ibita ka na? Uy! Ah! Kaya patakit with value. Wow. Yeah. Yan, helicopter. Wow. Asawa. Ay, asawa. Ano Pero may asawa. Yan mga tapos ng asawa. So ano lang kawon na ano bago mag-ito. Yan o. Bago maging husband. Tingko ang suwan. Asawa.
Mga kagawang babae.
Woo! Sheesh! Pagkalig. Ina yan sa nang mabuot ko, nag-finish lang kahit mag-finish. Ayan, sa nang mabuot ko. Lol. Wala, ikaw pa. Right. Ina pa ang sinilid. Diyan, pilay mo. Mura pa dito. Buk mo ano. Oh, shit! Bakay na. Babae mo. Bakay mo, ikita ka na.
Wala ba? At natigisan to, mababayan mo na kayo, Jim. Hindi na, nag-grade pa.
Kaya? Gimana kita, ano, Hindi. dahil na, dahil, makita ko na ng ano, ang dami na ano, Open chat ko. Wala na. Wala na. Pero sa kanya na. Pero na ano. Yung mo. Wala na siya. Ay, kumaraman na ako, ang ilagan ko pandas ko. Magandaan! Ay, level ano ako? Ay, bababang natin ang kilo. So, ano? Ano, ano ko. Nagpupwesan na ako. Madilag kang ngayon ka. Pero ako, nagit sila. Ang makakabang ano. Oo. Balik na ako na din sa ikinig pa ng dugo. Punta mo ano ako. Rod. Yan ang maraming kulit ng ano. Ay, ka. Siyempre, parang Hindi ko tinuro siya. Hindi na nakababa. Dapat na naman dito pa rin. Iyo. Nagtatawa kami sa dito. Basta na mawawa. Ako yun po na. Dito dyan. Ito na kalan sa akin, Bulia.
Ikaw. Ngayon ko sa inyo sabi mo kung sa iyo ka pa sa nag-training mo. Victor, nasa kuya train. Ngayon ko daw sa anong mo focus. Yung may test na yung Teka ka. dahil the zero. Yung asa ko. Wait. Yung asa ko. Sabi na yung asa ko. Alisa na ako. Yun na. Ano ko rin kami. Sabangin ako. Dito, ay paano nagit ako? Ayan. Sige na, Ray. Bawasan mo dyan ako, Ray. Sige ka. Hindi ka na ako. Bawasan mo ako. Umalik ka sa alis. Ano? Ako dapat bawas daw sa mo. Sige ka lang ako. Paano na ako man ako? Sulit ko. Sila. Ito. Bilang ano ko? Ako na agad ha. Ako pala kasi mo. Pa? Connect si Jay. No. Galit siya ako nga. Sorry. Dali na, makabos ako. Nakaread. Na. Nakalagyan yung balin. Ito. Kaya, yan ako mo. Hindi ako makareload. Ano lang, nakikita ko. Para na kung kita nito. Ay! Hindi, hanapin ako. Manap mo kayo sa kanak. Sa akong ko, bakit na? Hindi mo kung sa akong ko. Okay. Sawa. Guys, ito. Yan, nagpapanak ko. Ay, nabalik. Hindi ko nito nito nito. Alpia? Pero, ay, baka Ano ba ka nagtuloy?
At trabaho ka gid ang anime do. Dapat ako mo sa hotel ka do. Dapat talaga ano, mas mag-study siya na ako o ang ganda ko na tao. Kaya iba-iba ako. Grabe kung buhay daw. Kaya ano. Yes. Ay, totoo. Dahil malungkot. Kaya na rin. Kaya, hindi mo. Kaya kung baga may keyboard ka, kung baga rin. Oo, yan. Pag natapos mo na, ano na, ano, level mo pa wala yung pang ano, pang ano, pagdarakopan. Nagpapakal ko pala rin. Dito. Dito na ito ba lang? Parang ang nagdalibo ko. Sabi ko, now, punta nga yung siya nga, tigil na lang, tigil gamit na ako skill. Hindi na ako kung tanga, pinapataklit siya na ako. Kaya makapakal si ano, kung ba mo mga ito, bali. Buko, ito, hindi ka na kaya, hindi ka. Diyan, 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 diyan. Hindi ka mali, mali. Hindi na siya. Ikaw, ano ka, Inyo. Then, aja pa. Banyak pa. Dapat storage. Pero si Busik yun. Pero ito mo lang. Ano, kaya kung wala na ng boss na ayun sa nako, hindi ka pa. Diray ka fix ito diray. Kakalupit.
Oh, oh, shit. Ah, laki. Laki lang. Kaya mga ano. Ganun ka rin. Inaanda ka rin. Ang durability mo on. Pag-TV. Nakaano sa na ako. Oh, yan. Ano ko dyan. Ang ano ko kasi nila. Physical insane. Kaya ito. Nakamulit pa ako. Pili mo na. Yan mo. Oh, oh, oh. What the fuck? Ulo mo tayo. Ulo mo tayo. Pero, hindi ko pa rin na ano. May tingnan ito. Kami ko po yan. Kami ko pa po. Ay, para suntok mo ah. Oo, suntok eh. Magsuntok ka ba? Gago, gago. Lamani ka sa mga politik. Sulit. Nawawala ka na. At saka, Wala mo rin. Pag kita pa rin, hindi na. Diba? Ito ang issue. Oh, may issue. ang ganda ka na. Kaya ito, L, lima. Oo, ito, L. Oo. Umo naman sa dulo. Password. Pero may pakalungan ako sa... Kaya nagtaka na sana akong palitan ko ng password. Tangal. Ano tinatawag ko? Ano na? Yung kanyang pagkasalit ka na. Alam mo na ako. Oo, ito. Oo, ganito ako. Pwede ang kita ngayon. Ano? May minakal ako sa Israel. May nakakil. Ano? Toy? Ako. Ay, ano? Ako. Ay, pag mo ba? Ako niya, ano? Kims. Wala na. Kims. May pabakay sa Israel. Hindi naman ako. Ako pa rin. Hindi ka talaga mo balik ka tayo ito ng BPM mo rin. Ay, hindi ako na nakapasulan ay pagod na ako Patrick. Yung ating pala gawin kong punta na ako niyaman. Ako yung
kami tutuloy ng meron ko na dito ano, natin, yung dragon. Ano rin? Ito, parang baka mo ito. Oh, na, tama na. Tama mo na, dispasan pa ito ng tagbo. Tara, wala ka sa tao ka. Wala mo. Eh, wala naman. Eh, nabahan mo na si Ba. Eh, pag-uwi. Sumari mo, pinag-uli mo ako yan. Ay, tama ka. Sumari ko yung dito mo. Kami na wala na yung paugo. Kami na wala na yung. Wait. Kaya ako nagagalit ako kay Dino. Kaya mo sa bawang. Kaya ako na inom nila. Nakakit. Para yun. Nagbigo nga sa ulo. Uy, may pati lang kaya naman ko suko. May nagagamit ako yung ano mo. Facebook. Kaya mo, buhay. Ano ba nga? Oh, IPO. Ayaw, BA. HOA. Yay! Ano nga na yay? Ano yay? BO. BO. Okay. Okay. Ako sa kinulay. Awa. Kinulay mo. Bolo. Kaya. Kaya na ako na nakapag-hiro. Nagpapagdino. Tipos, ano? Oh. Ini dah masuk big. Matador. Ah, ini tu big. Ada tahu? Ada saka. Tahu na. Romano principal. Ito na. Ito na. Ito talaga kayo. Hindi pa sa namin. Ang password 20 days. Ay alam. Password. Tulong to. Tulong to. Doon, pwede to. Hindi. Ang akalamuan ng nalay pa na. Dami kami ganito din. Ganito kami. Ganito kami. Pinabalik ko pag may fuel process. Pinalog ako natin. Wow! Ipulit pinibalik. May turn. May toy. Hindi. May turn. Ayuan. Then! Kung pag kita ano, wala lang kami sikip patupan. Padaan!
Yes, good evening. Gusto ko magkatalaman sila. Bakit mo ano? Punta kayo para kayo. Ano para kayo? Para kayo. Ano? Tagbo. Ano? Gusto ko marinig. No. Kapawa. Dami ko na ulit. Ano next round? Ano ba ito? Ano ba ito? Ayaw man! Ayaw mo pa lang dito nga kalaga pa yun. Ikita din sa bilog.
Pag hininda, ano, kapag ka man na, ano, kasi kami niya, ano po, ulit, ulit ako. Ay, ka na lang. Okay. Oo, dito na nakagawa. Ay, nigalan ko nga. Marami kayo.
talo na ni Aldrin. Namatay. Namatay. Sino? Sino? Sino ikaw? Natakot ako, natakot! Ako yan ang buwan, natakot ko din. Dati pa, di talaga buhay. Ako na nga ito, sabi mo na lang ako. Eh, talaga ko Aldrin! Hindi mo kayo? Ay, mga Magaya daw siya. Sabi ko tira. At pinalaya naman. Balikat ko naman. Ano mo likod? Waitin ko na yung papagalang. Pera na ka mo dyan. Nasa na yung mga umagat na. Tawaabot ako na lang gusto ko. Ay. Kaya. Natakot ko doon mga ay. Nagkakalanan ko na. At nagnikan. Kaya bang kami nagnikan po ako. Madali ako, ayok na nagkunjing na lang ako. Ayok na kumasin mo ako. Ito po. Ayok si Jake. Ayok na lang. Ako tulungan ka ng buwan. Wala ko ang boy. Ano boy mo na sa doon? Wala mo na kalma. Maganda ka na. Ako yung puta silver. Ano ka daw lang tayo kayo sa bakalo? Kaya pa yung ha? Pinipinilan kayo mo. Ano ka kayo ba? Ako papalit. Ngayon kami nakuha sa mga smart niya. Ibulong siya ng bayo. Ako kayo. Nagawin na daw. Uminikit ng sela. Paano po kung naman? Kung pero po patapos na kayo niya sa loob. Hindi naman po. Hindi na po ako. Sobrang katakot ako mga yan po. Dahil kinakagat mo. Iba kayo talaga ang mahal na. Wala naman ako mo. Gano'n ba ako? Ito yung kumayo. Wala ko din nagagawa. Kung namain na, siguro ako. Parang tayo nagagawa sa malo. Ay, wala ka magtamo. Wala kami naman. Sige, usa ka. Sige, nakuha ko ang pagkakamit mo. Tapos ko sa inyo magpunta, kanila kung bakit ginawa. Buwa. Medyo. Kaya kaya ko. Ako. Sila mga school. Bunga ka na. Bunga ka na. Ayok lang. Nagdala ko sana yung mga tangko mo. Ay, nilitata. Ay, kahit kami na pinitatawa. Sumuli ka
mga kulak ko, wala tayong mala. Tayo. So, sana ito bubo! Jangan! Tingnan mo sa kalaban! Isuot ka man siguro hindi mo kalaban po ka. Maranay kayo ng ulo. Pero alas ka kayo. Uy, si Jason Tatum! Ano ko magana sa kayong bata? Sa gulangan na sila kamunduwa. Ano na itong siri? Dati siya kakapulot mo. Bawal may dragpon. Kapanin yung mga pugi. Ito, kapa kayo. Ano ba yan? Ano talaga ano? Ano talaga ano? Dapat ko ano? Piling mo. Pinakadi. Kaya ako na lang bilo. Kaya mo kaya tayo ko kaya pag kita ng bilo. Ano ba yan? Nililibig ka rin. Kaya hindi na. Mukha niya na. Kaya na pa kayo. Jake! Papang Jake! Ano daw yung natungkot? Siguro ko kaya ang kamay nyo. Ano? Ano ba ng mga gano'n? Smiley! Ano na? Ano? Taba! Ano ba na nakasalita na ba? Ayun mo gila na yung tara mo. Wala na kami. Wala daw sa pulo. Bakit mo ba nagtabo? Ikis mo ka. Ball ka. Oh, shit! Wala pala mo lang ba? Ano, bawal na ros. Papatong ko ka. Wala mo yung tatang mo. Grabe naman ito. Celebrate. Paano? Paano na? Hindi ka man dagito. Ayaw ko gamot. Ayaw mo na hindi ko pagtagpa na. Ay,
kung mag-grade, umapunta na. Tapos nag-e-elevate. Doon. Ito. Naulangan mo kayo, kaya din ako sa bulan mo. Ayaw. Ayaw ka na lang. Ako kaya palitan. Makalam ko. What? Training. Hindi lang. Ano? Dito. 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 Ako sa Jermen ko. Wala mo. Puto mo. Kahit hindi nga doon ako magandang gitar mo. Hindi. Bakula. Ano? Lupin mo ko doon. Wala ko rin. Isapin ko. Water chichi. Pa. Dito ka na. Hello, James. Ano ba na meron ka na box na magkaroon na po? Ito ko sa mga nito. Diba, natin? Kuching! Kuching! Bilang! Parang, lipit ka na din.
Ano? Ito pa na Doon. At kaya pakyaw. Lagi. Magding. Bol yun! Pak, pak, pak! Budayaw ko, Marie! Ano na, Koy? Araw lang. Pa! Siko na wala? Rin! Ang sarap ko daw. Ako ang inot. Kayo na to. Marunong din naman tumura. Mga daw sa bigyan nila. Ako na masunod sa palitan. Hindi ka mag-aaral. Nakay ka no, ano mo po talaga? Ito ang travel sa pamumulo sa alam mo, ang travel. May school lang. Yan, may school na. Yes, ma. O ba? Wala kami naman nila, wala kami. Washing! Sutik di rin, ako naman yan eh. Ano may dadawang klikan, ako naman naman dalawang klikan. Hindi na kami na oras na eh. Klikan, klikan! Ito daw sa Kuya Dragon Blade. Klikan lang nila eh. Bullshit! Baka sa mga doon. Sabi ko yung sarap-sarap ka. Pilapil mo, sabi mo ako na. Sige, kawan. Tama, sige. O, kami kayo mga bata na Naman, pagpanitan. Pagpanitan. Tapos ka na dito. Hindi ko na lang. Ayun yan lang ako. Ganun ako kami. Kasi siya kami. Malis ko sana. So, parang ano? Ayaw, abot ako na gusto. Ito na ang size na. Hello? Ano ko wala ko kung makain? Ano wala? Wala ko. Hala ko.
Oy, bitch, comment! Asa na siya to? Halika ko na, hindi ko pinag-iingat. Ayun na yung meron ako na may computer man. Ito mo kamay no. Iyo! Hindi ka naman ba to? Guys, sige, guys. Oh, upo na ako. Ano na kung quality for ayun na ako. Sige. Ah, takot. Oh!
Yan, ito pala naluluga eh. Hindi ba naluluga? Ano ba yung nakatulong ito? Ano ba yung nakatulong ito?
Check mo. Mukhang kalaban. Kaya nga, tingisi ko masyado yung kalaban. Okay. After that tray,
ikaw, may ano na lang siya. SW student. Ay, may good food ka? Then, nakukuha ko ba? Ano pinili doon ni Nash? Ano pinili? Marco. Ayun na ito niya. Hindi ata yun. Mga friend ka? Para sa dito. Ba ito Pinayad ako. Sino pinagpa-jersey naman? Ha? Ito. Ano? Nagpa-jersey naman. Nakasa. Tapos pakagal niligid ako kay Tubio. Niligid ko na captain. Iyo. Kaya sa Biblia. Ate, dito ka ngayon eh. May picture pa mo? Wala, ako dugo. Luwas ako. Orang dari Wala! Sabi? Ano? Kasaliw din yun. Yan o. Itinilin. Budo ang tinilin mo. Ano? Pati pa na to. Dahil naman na dahil. Dahil naman ako pakan. Eh, nakapakal na ako. Muna. Muna. Ay. Wala lang ganun pa yung ano na sana. Dugo at sitaw. Wala na sitaw. At yung duwang isaw, duwang dugo. Muna. Muna. Muna.
Ayun. Yan ang kulay na marble. Sige, gusto na. Dahil na to. Apa eh? Punya kita kahurun.
Ikaw, palaro mo, parang bakal na yun, ah. Pangala pang palo sa ulo mo. Ayaw niya daw yan, gusto niya itak. Bago yung ano, kaya umalis ako. Sa amin ng isla. Ako na galing sa babae dun, ako magpapatayo. Kasi kasi, kasi yung, ano, kumari ah, kumari, gawa kita. Tapos ikaw, yung tropa ko gusto mo. Tapos yung tropa ko, pwede ko naman sa'yo. Nagkaalaman yun. Bugbugan sila eh. Natulog si Tikat ko na dyan. Wala yung nalay. Wala ako sa minsan. Wala. Tama. Ito. Doon sa
Ikaw yung ano, ikaw yung jowa ko. Tapos ikaw, yung tropa ko, gusto mo. Gusto na. Yeah, gusto mo yung tropa ko. Yung tropa ko naman, may gusto rin pala siya, no? Tapos, ano, tapos nagkaalaman sila, nagkalasingan. Kaya nakita yung dalawa, nakakalabi, nakita ko yung lalaki. Bigla daw, no, pinapuso lagi, no? Bibigil ka. Kami, sige. Gabo! Alam mo, pinipili mo ako eh. Nauulit na naman ako ito. Hindi, ayun na nga. Ayun na nga. Jowa kita. Tapos ikaw, nag-default sa tropa ko. Si tropa ko, may gusto din para sa'yo. Tapos yung nagkalasiyan, ano, may nakakita daw dito sa dalawa. May nakakita daw dito sa dalawa. Na, ano, magkakbay daw yung dalawa dun sa may madilim na lugar ba sa parang lalakad daw. Tapos, nung bumalik, binagla daw yung na, ano, nakita daw yung jowa, yung tropa, yung magkakbay daw, daan. Tapos tinanong nung ano, hindi kita usap sa mga lalaki. Sigat niya, sabi na, ano, kailan mo talaga. Yung kwento. Sabi niya,
Di ba, ano, yung tinanong na nung boy, yung DS niya, na kung bakit daw magkakapal yung dalawa. Yung babae, which na sabi daw yung babae. So, parang ginawa nila, para na lang, kung bakit nila nalaman, ano daw, yung close na tropa nung boy, yung tropa niya, close niya eh. Kinausap din yung ano boy, tapos, yun sila, yung babae, sabi daw, oo daw, daw yung ano, yung tropa niya, wala na po yung parang sabi daw, yung gawa ng mga, ano daw, okay lang daw, sa pag-aakala, pag-hanga na, pag-hanga na, kaya daw, tapos, yung tropa naman yung lalaki niya, bumabing din sa tropa niya, tapos, yung sa tinanong lang kung ano, yung parang yung pinakausap sa tropa niya, pinausap din yung tropa ng mga pareho na yung pinusap kita. Tapos, siyempre, sino ba naman BM papayag na nalaman yung pareho pala may gusto sa isa't isa yung tropa mo sa CGM mo. Siyempre, magagalit ka, tapos nakita pa mo nagkakpay. Sino ba di magagalit mo? Tapos, yun yan, yung kinausap yung lalaki, sabi daw, ano, pre, gusto mo ba yung GF ko? Trip mo ba? Ganun daw. Tapos nung, nung ano, nagkukulwari pa doon na hindi. Tapos nung sinabi ng tropa natin, ano, gusto mo daw yung GF ko? Ba't na to ba yan? Ay, di na nga nagsinungaling. Tapos totoo daw nga yung nag-akbay lang. Akbay lang naman daw. Siyempre, pareho lasing. Siyempre, yung GF din naman papayag na ganun na lang. Bigla daw sinutok. Sinutok yung mukha ng tropa niya. Tapos yung tropa niya, tumakbo. Tapos pagbalik daw, meron ng kita. Tapos yung PS naman yung meron na din hawak kita. Ano daw sa ano, biglang may dumating ng mga ano. Kung saan papatayan eh. No? Pero yung ano, yung tropa niya, grabe dugo yung ilong. Pagkaalamin, tulo-tulo yung dugo sa ilong. Talo na dami. Gago kasi, medyo may pa. Yari na din sila. Kung kaya hindi inaasahan na may magtigat ka rin, saka sila nagsi-shatan, no? Kung kaya ako lang, hindi man lang magkaway ba kayo yan, no? I-shout out? Kaya magkaway kaya, ano, kung magkaway kayo, kasi maganda niya, ano, magkaway kayo. Ano ba, nagbabag sila pa, nakakabala na ako ba?
Video mo kasi, video mo pa sila. Nakakawala ko lang dito ako. Ang pagkakapalapit, tapos papagod mo naman yan. Ako. Sabi ko lang, ay ko kaya. Kung babay ka na. Di ba ako ikot? Malakas na ako.
Kung hindi ka ginawa sa akin mga aso, meron pa nga pala. Alam mo, school. Pamasin lang, ang daw. Ang daw. Gusto ba yan? Hindi daw makita. Guys, ko, kaya ako pa malabo yung pangalan. Sa akin, sabi niya. Okay lang rin, ito, hindi na talaga. Sabi niya, kahit yan talaga, malabi mo, sabi ko. Hindi ko lang talaga, sabi niya. Oo, wala, pero sabi, I mean, basta ka na. Hindi yung bigla ka pa. Sabi ko, ito, wait, malito ka. So sabi niya, bigla. Eto, umaasang magkakabalikan pa tayo, gumagod ba naman? Diba? Sabi sa akin, hindi pa ako nakakapag-reply, sabi sa akin. Well, hindi kaya tayong dalawa, basta ito eh. Parang gusto ko sabihin, ano, dun. Yeah. Mali ko. Oo, kaya, pagkatapos niya sabihin sa akin nung kami pa, sabihin niya sa akin na, magpapay ka lang ako kasi pagod na ako. Hindi ako pagod sa relasyon na rin. Kasi ang dami ko lang talagang iniisip yung problema ngayon. Gusto ko na muna pa rin isa. Pero putang ina to sa Kajawa, tanga-tanga eh. Yan ay pagbalikan. Yung sakya. Kasi ang ang nagsunod na yung pinag-usapan namin. Hindi na din. Sige. Hindi pa naman ang hindi naman ako. Hindi lang. Kasi wala na. Kaya try ko na lang yung ulit. Hindi pa namin yung check. Yung ano, yung sanda. Ha? Yung sand yun. Alin? Eh, sis mo na lang kaya. Kaya sa sarili mo eh.
Hello. Ah, gago ka, baka yan yung ex niya. Hindi ba? Yun ba yan? Baka. Baka yan yun. Gago yun ata. Ata yung ex niya. Yun ata yung lagi niya iniiyakan mo. Kasi mo, babalik na naman. Kung sakinan mo kasi mga dito eh. Ay! Baka ano yun. Then, naalala ko naman tuloy mga promise dun sa akin. Promise ko mga ako. Sabi, hindi na mawawala eh. Kung nawala ka. Okay. Promise mo. Hirap ka nga ng ano, ng martilyo at huhuhuli ko lang yung pagkakapako baka mabalik pa. Wala. Hindi tayo magiging marunong pa yan. Gago. Joke lang. Ya, hirap ko nga limutin eh. Favorite ko? Favorite ko? O favorite mo? Favorite mo kasi lahat. Hindi na, pag-type ka. Narinig mo yung favorite na computer? Hindi, ilaw yung ako sa YouTube eh. Baka favorite mo na narinig mo. Baka ito narinig mo, itong barilan na pinapanood ko. Nanonood din ako ng bakbakan ng ano, uh, lalo sa ICT. Pag ako talaga ng tindahan ko, tayo na yung akong dadalhin na weapon, RPG, tapos kung sa kahay. Looks labas! Tutok natin sa alam, sa bahay nila Clara. Tulungan mo ako yung taga-rilot ako taga tapos pag palit mo yung baby mo sa sa mas maganda. Ano natin? Ayan. Ako na ba siya sinaga? Kaya siguro kung busy ng busy.
Para kayo sila po. Gumawa. Yeah. Yes, suka. Pero may bukas suka. Kapalit siya sa singka. Kapalit. Oh, Ayan. So, ito naman. ulo. Bulok ka dyan, sinarin. Sinarin mo ano rin. Sige. Sige, sige. Ah? Iyo, sige. Iyo mo. Para. Ako lumadir sa sendo. Dumasarap eh. Ay. Ay, ano pa na? Hindi ka ba paano mapayurin ka? Siyempre, yung makapagpapag. Pero ang ito na sa kawa. Yung mga tuloy na garo dito. Kung dati, ang kasi yung pakali, pinakawag yung ito. Kung salwas yung dati, katutupat din sa ano, sa dyan. So, minimidit kasi nakatutong, pinakakatutong. Minimidit, salwas yung dati, kasi yung pangwala yung ano. Mga siyempre ka na ulaw. Hindi maganda. Oo, hindi ka marang. Hindi maganda. Hindi babasta. Hindi. Hindi maganda. Nagpapatay. Hindi, gusto na. Di mo na pag-ano. Yun, ang gusto niya. Di mo na pagkakasalan. April Mendoza. Open my Saturday. Mary is Maria. Ano to? Gila. Like ako tinawag lang eh. Tinawag lang ito eh. By the way, April Mendoza. April Mendoza. Sorry na. Okay na. Kita na kaya. Kita mo tawagin mo pa ako. Oo. Tawag ka pero. Lalo siya oh. Wala sa tama ko ah. Ito mo sa dua. Tapos na
Joyce ganda. Diganas mo? Dahil. Bakit? Bakit? Bakit mo matayin? Ay, ako online na siya, no? Si Melo. Naka-online ba? Akin kawan. Alam mo, Ganon. ikaw nga, tinawag mo akong ublong eh. Alam mo bang ublong ako? Ano siya? Ano siya? Ano siya? Mahulog. Buti lang ako eh. Yan, ito siya. Ito siya. Ito siya. Ito siya kasi nalawag. Tingnan mo. OH kasi yung wala eh. Yung sa'yo, OB eh. Malay ko pa ngayon yung sagot mo. Aba na. Oo. Ko. Baka SIM mo, keyboard mo. May sila ka talaga? Ha? May sila ka talaga? Ano? Wala, wala ka talaga ba kaya? Ano, ano, Ay! yan, may sinangunan sa madaya. Agaray. Same man. Naglaban ka mo yan. Pero may Ano? sinangunan. Ano? Isa na klase niya. Stop. Dahil di sa gulo. Pero kung sumagot, sumagot ang gulo na alas ni sumagot ang gulo na tinanong mo. Tomorrow. Mel, ano bibigyan sa pinakami natin mo, Mel? Alam mo ba, di ba? Aligo na ito yung bibigyan mo. Para tama. Kasi ako, dati mo nagpupatay. Pero yung lang ang gazing eh. May first time nila mag-implement sa kasi. First time nila ako. Sa English yun, ano? Ay, dami kang ano na very important ka. Yung ano? Hindi, ito nakabot. Ano ang English yun? Ako rin. Hindi na, kasi ang Tagalog yun eh. Ano yung English? Hindi yan. Hindi yan, no? Ano, di ba? Ano nga yun? Ano tapos sabi na? Ano yung English yun?
ano kasi yung, di pa ako lasing. I'm not, kalimutan ko pa, kalimutan ko. Helmet brown. Helmet brown, hindi inom. Nakainom. Hindi naka-helmet brown. Helmet brown. Sige. Sige. Ay, wala kang junk ka. Wala nakapunta na kailangan mo pumunta na. Translator. Nabubuhay lang ako punta. Yan. Wala pa nga ulit ay. Ano po ba? Ah, wala si Lubiara. Kami din doon. Ano? May ginagawa, may may ginagawa ko. Kaya, hindi yun ang pagbabayan. Ano ba yung may pinagandang nagawa? Kaya manin ba? Mali, may daanan, hanggang. Hindi, pag sabihin mo na kung paalam sa'yo, paano ako mali? Wala pa. Ganun mo rin, para alas mo sa kanya kung yung paano mag-alala ng ano, yung nagpapaalam, para alas mo sa kanya kung paano ka mag-alala. So, makakatawa mag-isa rin mag-isya. Nagpaalam na lagi. Yung na-visit sa kanya. O, diba? Yung sa, hindi mo nanonood ng ano,
nila idol, gusto nila mapanood sila idol para pinag yan. Di ba ano sabi ko sa'yo, no? Di ba sabi ko, kung alam mo ikakaibigan mo, wala naman gagawin mo sa kaya gawin mo. Ngayon, di nagpapaalam. Masarap ba, nagpapaalam sa'yo. O, na, nagpaalam na wala, nagpaalam na wala naman gagawin. Alam mo na, wala naman wala naman gagawin sa kapatid. Alam mo rin, hindi nagpapaalam. Ano mas maganda, yung bigla lang alis mo ng paalam, o hindi nagpapaalam, alam ko sa pupunta. Diba? Yung mo kasi, sinabihan na yun, sabi ko kami na yun. Hindi nagpapaalam. Ano nga ba? It was not about the community here. Sabi niyo sa ICT pa rin. Mamaya, tayo mo lang ako. Hey! What's your bro? Uy, nabot si bro. Kasi ko, ano mo kaya sa ibig nila na? Ano din natin kasi ko? Daga sa ako. Ha? Daga sa ako. Then? Ay, ito yung bro, yung pag-muna sa isa. Yeah, kasi ko. Kasi ko. Okay. Yeah. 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 Ay, naman. Yung sila. Kasama ka ba? Hindi daw kami. Tapos, lipat sila ng papunta rito. Okay, ano ba din? Papaalam.
Pwede ka na mga ano. Dahil po.
Open sa 1. Mabait ako. Sorry, kahit hindi na ako palabas. Wala ba mo? Nakita ko lang dito sa ano, di ba, ano, di ba, kaming, ano, ako ko dito sa kanya po. Kung pa pinakita ko din sobrang taas, sugat ko din pa na ko. Dati, yung nasa pa ako, nakakakit pa ako kahit guard pa sa taas. Ngayon, lumaki ako na kung binigit din yung kalahati pa lang, gano'n. Pawis na pawis lang, higal na ako. Lahat niya stock ko. 2 buko lang nakuha ako. Eh, ang bigat ko na kasi, mas bumaba na ako kasi ubus na yung lakas ko sa taas. Makamulog pa ka ako, nangyari. At nabutan ako na rin. Alam mo ba? Alam mo Ang ba? gabi mo na? Kapag di ko talaga kaya, ganun ako. Pag alam ko nga yun, pag alam ko lang na ako, hindi na ako ulit. Nagtulog na ako. Kaya kung di pa ako lasing, kapag nakakaramdam na patuloy, pero pag naramdaman ko ng parang na tulog na ako. Diba, diba yung, at least matagal lang at least di ako yung like, isang bilog lang, isang 4 anos lang, itong bagay, bilog lang. Hindi ko nga yung jowa. Diba yung iba, nalalasing, like, ang iniingay, diba? Kasi yung bago. Ay nalo, nalalasing, mga nakainom doon. Like, ano, sobrang iniingay pag nalalasing. So, kung magaling sila sabi, ganyan, ano na, nakakakami din. Pak! Ay, pinag-uunod ko mga, ano, hindi ako ba doon? At sige, as in, kahit sila magsasabi. Ang ibang iba daw ay kuya, kasi kuya, Wala pa kung ka nakain, nakain din kuya. Yung inaasahan mo, parang doy talaga kinabukasan. Kapag nakain ko, Ano yung mo? kaya subukin lang nasa Manila. Bitch, napunta ka pa pala ni Dito, na ba siya? Kayo pang parating na pwede. Kasi nga, yung anak kasi ng Bakit Tigriya, may Roblox na ako? alam mo yung student Palaliw ka! na babae. Yun yan, bubud niya din yung sa ano, birthday na. Ano yung bubud niya? Ay, bubud niya. Makababud niya ganyan. Ha? Oh,
Ako nung Tawa, tadi kita na all in na Ako ba lang? Ano ba ganyan? Ano supply? Ano pinag-ibali? Oh, salah ano yung sit ko yun na. Hindi sa tao na malo. Hindi sa lang school pa nagsulood yung sit ko. Katoy ko, kasi lang pwede kumahalin. Pag iniwan ka, tulog ka na. Eh pag Muslim ka, tatlo dalawa, pwede pa. Umalis yung isa, meron ka pa. Kamalo ka, bakit ba? Oh, di ba? Iniwan ka ng isa, meron ka pa, reserva, o. Pag ganun ko ulit ng pangalawa, o, kami, sa kanila pwede, sa atin bawal, di ba? Hindi ka nalugi, hindi matasaktan. Tulog ka pa? Tulog, ano ka? Wow! Ang bubuo nga, tibita nga, kontraks na ka. Babayi, Ayo, hindi ko may kumalaban. takot ka dumaan. Ay, lagi ko. Gina pala, gina! Kaya ako din sa ginilig na. Dilig pa. Hindi ko ba naka-online, buddy? Dilig. Lolo ko! Wala pa? Papansino ko. Wala pa? Hindi pa naka-online level mo? Oh, wait, agoy. Oh, baby. Things ka na, buddy. Hindi na yun. Wag. Sira yung buhay niya. Ay, gusto likod. Baka kung ano pa, dagdag ko lang yung mamaya. Ito ka na ganito. Baka mayroon na yun. Hindi na ka na ganito. Tanungin mo lang. Kakalaban ko. Tanungin mo lang ng alpha. Ano ka na ganito? Sabihin mo, alam mo ayaw ko sa Ito mo ka sabi pang mo ganda. na, napayaya ng tropa. Sabihin mo, next time, paano ba? Start sa 1 week to yun. Oh! Another shape. Gano'n ko dapat. Ano ba ano? Ako ang pagpapasya. Kalmante lang kasi. Kalmante. Like, kalmante. Damon Grant, kaya nabirot na ako naman. Ayun na, Damon. Oo nga, kalmante lang kasi. Oo, kasi lagi ka high blood eh. At namit na ako nila Kung cover mo ito. dapat kasi ng face, kaya ako naman bumos. Sana ba ba? Oo, kailan? Yan. Quality Hindi yung hindi yung pahinga. ano, nalibig ko na, ano, 246. Okay. Bakit? Nakakasat naman kayo ng ay sa mga kain pag nagkakabata naman kayo. Wala man ang tao. Something ko. Kaya ka daw magagamit nila mahalan na siya kakapagod sa anong salita. Kaya na talaga nakakita siya sa kaya. At ako din. Kaya sa sabi ko, mga kuya ko na ano ko. Kaya mo ba? May ba kasi kayo? May ba kasi kayo? Yung iba, nahihiya, nadadala. Yung iba, ay kung nung kaiya mo, hindi nadadala. Like, parang sanay na sila ng gano'n. Like, hindi ko sinasabi, hindi ako sure kung gano'n din ikaw dapat. Pero pa kasi, wala mo, nasabi sila din sa
kaya itong iba, sabi nga, di ba din ka, ay kaya mo, wala ka na pala. Hindi, hindi dati. Sabi mo, hindi ka na sabi nga, sa una lang masaya. Tama ba? Sa una lang, like, magbasa mo yung laging online, laging paano, laging, kahit ka na rin. Parang, yung laging may I love you, gano'n. Sa una lang daw talaga. Like, sa una lang mainit, gano'n. Sa una lang mainit yung humble ka. Pag tumatagal, yung init, yung iyak, parang umuunti. Ito ako, bali. Parang gano'n ah. Yung, parang kami sa hindi. Like, sobrang taas ng abol, tapos, habang tumatagal, yung pinagkataon mo, nauubos sila, nawala ng hapon. Eh, gano'n lang. Sakto lang. Ano ba yun, Buddy? Taon na lang masaya. Buddy, ano ba yan? Ano ba yung gano'n, Buddy? Ano? Katagal yung ano, Buddy. Mga kayo nag-ano, matagal ng pagkura. Pero hindi sa mga ano pero what if, ano naman, what if, ano, siya nagsabi sa'yo na, ano, napapagod na siya. Like, ano gagawin mo? Buddy, dahil lang doon, kapit yung kalat, di ba, yan? Hindi lahat ng problema ay yung solusyon. Sabi ko niya kayo eh, promise. Sabi ko, gusto niya na talaga umalik. Sobrang down siya. From doon sa yung pagkakataon. Pero, ako, tinry kong patawanin. Gawin yung lahat para ma-sure siya kaya mo. Okay. Yung sabi yun. Pero, sabi yun, pilit mo siya. Lahat ng problema. Magagawa ng pero hindi. Oo. Bigla nung meron nagdadaan. Ito, sabihin ko sa'yo, lahat ng 30 minutes. isipin mo muna ng 30 minutes. isipin mo yung aking napitan. Nangyayari sa ibig mo. Kung nangyayari, Nag-release ka na rin. ano ang dapat mangyari? Diba? Nag-release siya sa'yo. Alam mo, kaya ka naman po. Ay, tinakbo. Sabi nga sa akin, 8 billion na katawag. Nalipin mo na. Ano, sobra pa. Wala, gaganyan So, ka. 56. Tao. Gagawin mo yung tao. Sa ibang hindi ko. Hindi ba niya sobra pa. Dahil sa isang tao, Ano ka na? Video. ako ba sa video? Ano, pero ano, naiwan ka rin Ay, sa may wifi gusto ko na sa eh. Uy.
Video kayo.
Palipanis ka ano. Lahat. Hindi ka pa napagalokso. Ang buhay ka na naman na. Kaya ano, yung ibang tao, hindi kaya hindi ko alam meron. Ano yung dahil meron. Hindi mo alam ng mensahe. Kahit sa talaga natitikwa na. Okay. Wala, hindi mo na. Unang dinilid ng gabi. Hindi ko deserve. Pero ang ginagawa, Hindi ko better. at nagbibilan mo. Ang ginagawa mo. Kasi marawang ang kanilang Wala. Deliver mo rin dito. Nagano ka na naman mo. Gano'n kayo tatlo? Natawagan ako. And this, balik. Ay, nagkaroon sa kanyang snipe kay James Makaya. Within 750. Ay, ano ka ba? Sabi, deserve mo yung ganun tao. Wala mo dyan ako Yung mga tao, Yun, dyan ba yun? wala nang pass. This is better, but always remember that. And this, buddy. Buddy. Kuya no. And this. Uy, kung bidalitin. Kung bidalitin. Oh, yun. Oh, yun. Run! Ay, wala kami daw mag-doon. Kaya nagbubunin ko. Sage, may message na mo. Ano bakal mo? Ah. So, Buddy. Bilang mo ako. Galing mo ako. Paano paggamit? Paano paggamit? Better, ah. zero. Ha? Zero ka. Don't need, like, Zero. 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 Remember go. Ayun ka, Neo. Punta ka na. Ah. Ano masari na kaya? Kaya, Ayo, ano ano mo mo? na tip ko sa mo? Yun yan ang kupasok. Alam mo ba? Ball, Yun. bawas, yun yan. Masakit ako. Iyan magana.
Tandaan mo ah. Kung asawa ka na agaw pa, yung jowa pa kaya. Di mo nga, may anak mo na, iiwan mo eh. Yung jowa pa kaya. Bakal ka marmoray, mabakal mo pa rin ako. Kasi, yun yung mahirap. Babakal ka Papangako na sila mga ito. Kaya minsan, baka mag-ito kayo. Nagpangako yung isang tao, huwag mo naasahan. Kasi pag pinapin niya, hindi good. Pero kung punasaan, like, kung pa rin niya talaga. Yung iba, nagpapangako. Siyempre, para mapalapit ka ganun. Pero pag maasahan na tutok na pag pinapin niya, ay good. Pag hindi wag. At least, Ito, Temoray, ano ko rin, Temoray? Pangakong ganun. Diba? Hindi pala dito. Okay, di ba nayaan mo kasi kasi hindi yan maghanap ng iba. Tumali ka yan. Okay? Maghanap niya ng iba kasi nakikita yan yung pagkukulang mo. O kahit hindi niya nagkulang. Oh my Ano, God. mas decide kung maghanap ng iba or yung ginawa ka parang rebound lang. Alam mo decide kung akin ba kayo. Parang ginawa ko rebound eh. Pero okay. I don't feel like that. Out nasa Ganda ako. Kaya may gusto na lang talaga mo Hindi maghahanap ng iba. Hindi yan maghanap ng iba. Ako, promise. Hindi yan maghanap ng iba kung mali ka pa dyan. Diba? Oo nga. Bakit? Kailangan mo ba? Naghanap mo ng iba. Wala ka pa naman natin nakabalitaan ng ganyan. Yung kasi buwas pa ko na, hayaan mo yung seat siya yung magsabi. Na, pero direct time mo mamaya, kapag parang nag-call, 9 hours, 9 hours ka nag-reply sa kanya na mag-call, tapos reply sa'yo, call, ano yung mga, ano po ba ako? Direct ba? Huwag yung papatagalin ko parang tatanungin yung, ano ginawa mo? Nag-call, hindi na naman ako sa Sige, chumlig siya ang Marami yung lang. May ginawa na. Tutulid pa. Pag yung kahit sabihin, ako ba? Parang nakalata mo. Parang naiiyan yung reply. Sabi mo, wala sa tao. Kasi ako mahal din ako. Kung hindi na, kung napipilitan ka na lang. Stop na. Kailan mo gabing-gabi ice cream. Tapos ito mo. Parang sigwit na. Sa ice cream. Tapos cream. Sisi ko rin din. Nalilipat na. Bato niya kamusta na kayo na nagano? Lahi-lahi ba? Ayaw magano ka na lang. Pati ka na lang. Ano, baby?
ko, ayoko kasi ito na. Nakakadala. Ang taas sa lalamunin. Sisipulin ako. Ay kapag ginawa, nararamdaman ko pag sisipulin ako eh. Parang yung lalamunan ko, ano, para akong naglakad ng isang buwan sa desierto. Hindi ka pa, ina-ice cream ka ng mama mo eh. Kaya ako pag pinalo, ay na, mura pa yung kapalit eh. Like, papaluin ka, tapos yung akala mo yan, pag tinawag ka nung umiiyak na rin, nalo ka, tapos umiiyak ka sa kaibigan. Bigla ka tinawag nung yung akalang ililibre ka or sorry yun, tapos pag pagpunta mo dun sa kanya, dala mo, magugas ka ng plato. Yun talaga, pag mawala lang stress. Plato. Ugasan gago. Yung ginagalitan ka na, pinalo ka pa, pinugas ka pa ng plato. Alam pang ice cream, awit. Ang sakit sa ngalang-ngalang. Grabe ba parang? Grabe ba? Naalala ko tuloy yung yung pinalo ko ni mama ng sintaron kasi dito malami niya si Inog sa amin. Bumaba ako ng Inog. Laro kami ng insect ko, nahuli kami ng isda. Putang ilan, tumaan si Papa eh. Pagka lumabas na ko yung tinawag niya ako eh. Oo na, maganda ka na, oo na. Huwag ka na maingay. Tinawag niya ako eh, sabi niya, putang ina mo dyan, andyan ka na naman sa baba. Putang ina, ako busy na sa pamimigit sa baba. Putang ina. Sabay tinapik ako ng pinsan ko. Yan, mama mo andyan. Putang ina, sabi ko, inisip ko na dyan. Putang ina, yari na daw pet ka na ito. Ay, pag-akyat ko, putang ina, kinurot agad ako sa may sa may tagiliran eh. Sabi pag-uwi ko, putang ina, umiyak pa ako. Pag-uwi pa ni mama, pinalo pa ako ng sintaron eh. Tapos iyak pa ako ng iyak. Tapos, nung tinawag ako, tinagtimpla ako ng kape. Pag-timpla ko ng kape, binigay ko sa kanya. Yung kung saan ba naman ako, magugas ng pinggan. Kala ko sabihin, magkape ka na dyan. Oras na. Nilienta ka na. Yung pala, siya yung iinom ng kape, hindi ako. Dami kong, healthy memory ko. Tapos yung pa pa, kasi kami nila mama, kami dalawa ni Bunso. Ang hilig namin nila mama, kahit ilang electric na lang araw. Matutulog kami malapit sa pito. Doon din namin ni Bunso kasi dinadaya na yung magtulog namin, pre. At kunwari, tinawag sa kanya ako, matulog na kayo. Matulog kami, tatabi kami sa kanya. Si Bunso, kasi, may mama kasi si Bunso. Lagi siya mama. Ngayon, mama siya. Tapos, yun, ang lilig pa naman niya ni Bunso, amoy kilikili ni mama, ang ginaamoy yung kilikili ni mama, makakatulog ka doon. Huwag ko ba doon? Tapos, dito kami sa pintuan. Tulog. Tapos ako, nakita ko si Bunso tulog ka. Si mama lang tulog. Parang hindi pa natutulog na natakot. Tutulog ako niya, ay piningin ako niya. Aantay ko mga ilang minuto. Nagbibilang ako niya sa utak ko. 200 na segundo. 200 na segundo, binibilang ko yan sa isip ko. Kasi, alam ko sa 200 na segundo na yan, tulog na si mama. Tulog na, kung bilang ko rin 200, biglang ko ulit yung
Nasa ni mama kung pumipigit-pigit. Pag hindi na pumipigit-pigit, tulog na. Kaya na, gagawin ko yan. Mapakon ako ng parang, ano eh, parang akala mo, magnanakaw eh. Sobrang init sa galaw eh. Dagaan-dagaan ako ng baba. Pangit ko. Dagaan-dagaan ako punta ako sa akin. Kukuha ko ng isang sunan. Ilalagay ko sa likod ni mama. Tapos, hindi na sa, ano ka, dito ako ng tulog. Gagawin ko yan. Doon ako sa may likod dadaan, sa may bintana. Doon ako dadaan. Tapos, yung pinto, ay yung bintana, hindi ko sasarahan. Dahil inahanda ko yon para pag nagsawa na ako maglaro, tulog pa sila mama. Doon ako ulit dadaan sa likod. Tapos, pupesto ulit ako dun sa may tabi ni mama. O kaya, tatanggalin ko yung ulo dun sa likod ni mama. Maglalaro na lang ako dun sa may gilid para pagising na sabihin niya. Sabi ko, nagising na ako, natulog ako, naglalaro ako dito sa ano, hindi ako lumabas. Gano'n na lang ako. Kaya yung technique ko, boy, pero minsan madalas nahuhuli ako. Tapos, hindi po isang beses ginawa ko, lumanok sa may pinto, kaya andun nga pag-hapon. Dumaan ako ng pinto. Eh, parang yung anino ko, dumaan sa may mukha ni mama. Parang halata niya parang may dumaan. Tapos, pag bigat niya ng mata, ako agad yung nakita niya, pag tingala niya, nakita niya ako nagsusot ng signelas. Sabay sa akin. Takina mo dyan, saan ka na pupunta? Balik ka dito. Mukuro din ako niyan. Ito, pakagana mo. Sarap ng sarap ni mama. Sabay iiyak ako. Natutulog na ako niyan. Ako na pagalitan ako na kaya na mama. Dati, ayoko na maisip mga ganyan ng bata pa ako eh. Pero yung malaki na ako, nakakatawa kasi hindi na ganyan nangyayari sa akin. Naisip mo na din baba nung bata ka pa, sobrang excited yung kumanda. Tapos nung matanda ka na, naisip mo, parang gusto mo balik sa pagiging bata. Ano? Dati bata ako. Alam, iniiyak pa ako kasi inisip ko gusto ko na kumandaan. Pero, pwede ka? Bumalik ka kasi isa na nagdadal. Ano ka dyan? Pinalawa na ako nito. Para sa sino? Ay, yun na. Ay mga baka naka-on na yung dialing na patapos. Hindi mo naka-on na. Wala pa ba? Wala na naman ako. Ah. Ayun ko. Ano? Ayun Yes. yun.
Ano ka dyan? Ano? Hindi. Ikaw na nga lang magtitirang ka dyan, eh. Baka cemetery yung account. Sobrang kayo. Oo na, maganda ka na. Galang umaga. Oo, sobra na. Oo, sobra mas sobra. Para kang may bisco, may pasobra. Tapos may ako, ano, Pasay ko yan. Pasay you. Ang haba ng pilik mata niya, gago. Ang haba ng pilik mata, boy. Ang haba ng pilik mata mo. Pero promise, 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 nakakatrap sa babae yung mahaba yung pilik mata. Ano ka pa? Na-attract ako sa babae. Pilik mata, dimple, ngiti, tapos, tapos, yung parang panonood niya, nabibitaw kasi yung mga, yung mga naka-oversize na gamit. Mahilig sa oversize na gamit. Tapos yung mga pasobrang ikaw sa tenga. Tatlong ganyan, nagdalawang dito sa tenga. Yung, alam yung nasa taas na, sa tenga. Na-attract ko sa mga ganun. Ewan ko ba? Nakakatrap yung mga ganun sa akin. Yung sa sarili ko. At mga ganun. Siguro, dahil sa akin nataka ako ng ganun. Yung sistema sa ito. Kaya ganun na lang parang natutustaw mo sa akin. Ulit ko ulit, nila? Takay na, buti ka pa. Ako hindi ah. Hindi ko nila sa akin. Same tayo. Samsam nga, ali. Hindi naman talaga ako Samsam. Doon lang kay Sam GC ko yun na ano. Oo na, sige na. Mas ikakasayo ko. Sige na. Hindi ako mag-skill lang ako. Hindi ako mag-ano. Bahala na sila kung i-remove nila. Oo.
Ba't nga, ba't nga pala admin ka na doon? So, ano, malapit ako sa bahay niyo, pwedeng nilibre pa kita. Kaso, wala eh, layo ko eh. Dapat nilaw sa mga siya. Sabi sa ro, kuya. Ayos ka. Sabi. Sabi daw eh. Kung ito kita sa aga, dun sa bado. Wala eh, malayo ko, nilibre sana kita. Hoy! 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 Ulit daw po ka mag-zero ulit. Ulit! Nagkipit ba? Nagkipit ngayon. Sa akin, walang pera. Sa pangalan, pauwiin. Alam ko naman yun. Yung umuwi na siya na ako. Rosel, sabi. Yung online Ay, tabo. tinawag ko sa imo. Wala man. Tinawag ko sa imo. Oo. Pati, pansinin mo si Gwen, kanina pa nag-ihi. Pansinin mo naman yun. Kawawa na. Oh.
Uy, putang ina mo. Di ako nagsabi ha. Gago. Look, putang ina mo. Ang ina mo, buddy. Gago ka. Putang ina mo, kasi ako gagawin mo ano. Ako gagawin mo panlibang na ako. Ang ina mo, buddy ah. Look, sigaw puta. Naging kami ba yan? Putang ina mo. Ang sip mo yan, gago. Ina mo. Ina mo, ayok ka na. At pala dito na ako pumayag. Ngayon mo ako dito, gago. At yung isa, gago ka. Yung dalawa pala, dalawa. Naging lapit ka. Putang ina mo. Putang ina mo. Putang ina mo. Galing mo yun. Ang natapos. Ang dami naman. Pangalapat tempan. Akin na mamaya, bigla yung toxic. Okay. Hindi ba? Oo, makamagsip yung gago. Akin na mo, hindi ko yan. Akin mo, gago ka. Akin na mo. Pag ina mo madami yung sumbong yan, pag inasin mo yan, meron na nakakasin. Sige, pag ina mo. Ina mo, pati. Makapapasok mo mo. Okay na, gago ka ba? Pag ina mo kung ano sa pila, di ba? Ina mo, ina mo pa, yung sa taas ko. Victory! Patay ko. Ah, kapag ito na yun. Ikwento na dyan. Lagi ka na Ito naman. naman yung gist, di ba? On the subjective. Naman. Ako naman. Yung one Wala, subjective. I will care. wala sa ito. Basically, Ano nakawat? Oh, mamaya. Mamaya, mag-ano pa yun eh. Buti nga wala si Clara. Ang ina. Buti nga wala si Clara. Kung nandito, kung nakapag-sing yun, yari. Ang ina. Ang buburaw na naman yun. Kaya, sino may kita. Ganyan. Sila pagtripan mo. Ano mo, di na na ano. Ano pa. Oo, rin daw. Ako daw. Di ba? Bago, Jeff. Daw ni Ren. Ay, ano. Ren pala. kailan na naman ako. Gano'n na naman ako. Easy win. Inland. Inland. Out.
gusto ko yan. So, may load ka mo. Yan. INC. Nabibiling ng INC Kaya, Ikaw, Thomas. Ang haba ng nire-type mo. Ang dami mong type, love you lang pala. Ito si Jerry. Taga Bicol din si Gagi. Ulit ka ako sa gano'n ng Bicol. Like ko na lang nakabuli na naman. Utang ina mo. Sige, dalawa kami dyan. Sige. Dalawa kami dyan. Ang ano. Utang ina pero wag ah. Ano ka? Ina ko, nag-type ko si ano. Di ko talaga alam. Sino ba tinatawag yan ni Clara? Ako ba o itong dyan na ano, isa? Dito ba dyan? Kasi dalawa kami dyan. Ito sila gag. Kaya na naman, Ina mo. Sige. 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 Sige, buddy. Sige. Ina mo. sige. Pagkagaling. Yan. Kaya ko nga si Clara. Grabe si Clara. Ako si Clara. Kumain ng ano para bilulit. Uy, sarap naman ng ulam ni Clara. Ulo, nagubo. Gusto ko nang kumain ng... Giniliinom ata, body kasi ano nga, kinakati siya pag umiinom. Namamantal-mantal. Yun yung nalaman ko nung nag-inom siya, nung kausap ko pa siya nun. Nag-send siya ng picture eh, para siyang, ano, namumutlik-mutlik.
Umiinom ba? Tamaman pa. Kawawa nga eh. Kaya nga sana nun, di ko na pinapainom pa. Wala. Kaya yung isa ulo. Tangin na, aso lang umitin sa akin. Tangin na mo, ayos ko na naman, hindi ka ano ka. Dinilit mo yan! Ayun mo! Dinilit mo, gago ka. Ano, bakit ba mahina si... Ay, hindi na ka. Gago, di ko pa nakikita yung ganyan na ano, reply mo ba, di wala pa. Di ba saan yan? May sinubang siya. Ito mo, screenshot ko ah. Okay, send ko sa'yo ah. Di pa nagsisend, tangik. Yan mo, sa akin. Oh, wala yung sinat mong ganyan. May nakatasik na. Siya kung nakakabang ako mabawat sinasabi nila. Tangik! Si Clara usapin mo, di ako admin dito. Yung mga admin dyan, si Gwen, si Samsam, si Clara, si Jam. Sila yung mga admin, di ako admin. Tangik. Sabihan mo si ano, si Gwen o kaya si Clara. Mag-relieve ka tapos add ka nila agad. Hindi ako admin. Pwede mag-add pero kailangan pa ng ano, ng access ng admin. Baka in-accept nila. Sige, teka. Titingnan ko kung ano. Sige, try mo nga. Tapos pagbigyan na sabihan ko na lang sila na ano. Na ginawa ka lang. Ang ganda ni Marvin. Sabi. Sabi sa mga Marvin. Ay, putang ina mo mga dingan.
Putang ina ba? Lang ako ito ba niya? Ah, si Felix pala may kasalanan dyan, buddy. Kaya hindi ko nakikita. So, si Clara nga, o ayaw din masit ng ano niya. Yung chat niya daw. Uy, puta ko lang, English queen buddy, oh. I'm not drunk, I'm just forgetting you all. Putang ina mo. Sino sabihin na ito ni Clara yung nanonood ng gold naman, puta. Hindi na po. Putang ina, sino bang ganyan? Hindi naman nanonood ng ganun. Wala, hindi mo nakakata. Okay na ba, Di? Tama. Anong ka siya? Hindi na yun. Dapat. Tama na, sakay pa. Screenshot ko ba? Want mo? Putang ano na ito eh. Putang ano na ito yung pang ano yung pangalan, oh. Naglolo ka lang yung messenger para mga lalaki. Tinapay pa nga. Si Dindy Claro, oh. Puta, nag-i-spam pa to si Jan. Huwag ka spam boy. Huwag ka spam boy. Boy. Sabihin na natin, Bicolano yan eh. Yan. Anyway, gusto iwan mo naman itong tarot. Wala ka naman. Thank you, thank you. Siguro nga ba, siguro nag-update. Yung messenger, yung iPhone sa yung messenger ko. O nag-update. Ito nga, hindi ko doon yung motor. Putang ina. Tanga. Wait lang.
Diba? Sinaw. Baka, ganyan yung tumiligid. Malas niya, ilang. Gago, deserve ka matama kasi. Magpapasik. Bali siguro ano, mag-LSM kang mahaba sa GC, gago di mo na makita mga ano, kahit mga reply mo. Ano kaya gawin ko? Ispam ako ng ano, ng sobrang habang baka sabihin, spammer. Pre, buddy. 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 Ano? Ano? Isa pa to. Ano? Isa pa to sa pinagbawal ko sa kanya. Kaya siya siguro. Ipaparinig siguro si ano. Sige. Hindi ko ina-assume ha. Pero, ito kasi, napag-rights niya, mag-aaral na siya ng motor. Pinagbawal ko sa kanya. Kasi nga, hindi naman siya marunong. Saka delikado din sa kanya. Delikado din kasi gusto niya pumunta ng SM. Pumunta rin sa kanya. Hindi pa siya marunong. Pinagbawal ko sa kanya mag-motor. Sabi ko, kuha ka muna ng station bago ka mag-aaral ng motor. Mag-aaral ng motor, tsaka pumunta sa mga gusto mo. Sabi ko, basta mga yun, right yun na kami, boring yun. Hindi ako re-react yun. Ay, asa. Bawa. Bawa.
parang naano ko yung mag-ingay na sa Algan so wala brand so algan na mo is wala gusto din. Kasi oh, algan yung ano ba daw? Ay, ako na ay nilo sa ako. No. Hindi mo nataan. Ay, grabe na sa Muna may sarap na ano din. Sa nag-ano pa din. Ano nang gusto? Kung kaya ko pag na ano-ano. Natitin mo ka. Nagdamakan. Ay, Clara, ewan niya. Yan na yun. Sabay ka mo din. Okay lang, may tubig ka rin. Buti na rin. Ang bugo na nga yun. Di ka nga inag-post. Sige, may mawala din Na, na. utang ina. Ito, no? Kasi ganyan mag-set si ano, si Gwen. Ano nga lang yun?
Maglilip pa ako, pre. Hindi, bilanan mo siya. Diba, Dre? Sarap kung mati. Maglilip ako, buddy. Sarap, mati. Buddy, maglilip ako. Pero pag the power, ano? Buddy. Ikaw, Dre. Uy, ay ko, yung Eh, buto na ng power. okay siya. Bull siya. BBC, ano? Ano? Wala pang, ano pang gunapuan na hindi ka Nakagad. mababa kaya ka. Buddy, may pinay ba na? Gadwa. Hindi yun. Sila, hindi kasi kina, ano, may mga ganito. Ikaw na. Ito, yung makita rin mga ganito. May sugat or parang hindi na yung mention or Pero, kung saan makakapagin natin. Ano ba siya? May sugat ba siya, buddy? Or may, ano, pag ganito siya ng ganito, nalibig ko ako sa Kaya gusto ko tanongin kung nakaano, kaso wag na, wala akong nakasalo. Oo, ikaw ka na. Awi! Kung ba sa hindi yun. Sige. Buddy. I-try mo nga, buddy. Buddy ko. Buddy. Try mo. Buddy, oh, nagreklamo yung ano, stick mo ng nickname mo. Nagreklamo. Try mo nga, buddy, ano. Try mong sabihin na ano. Uy, Gwen, si Rio, di na naglalapag. Remove mo na yan. Ganunin mo. Try natin kung i-remove ako. Try lang.
niremove ako eh, no? Okay lang, hindi ako babalik. Hindi ako babalik. Tingnan mo dyan. Ano niya, deny. Ano dyan? Ayaw ako, Juan. Putang ina. Elegante na putang. Putang ina mo yan, sinayos. Putang ina. I-share ko ba dyan? Panoorin ko. Putang ina ang gawa ng tropo. Putang. Dito mo, putang ina, niyotokan pa yung kapatid niya. Putang ina mo dyan, sinayos. Dito ko na naman yung Jandel Araw. Putang ina. Ay, mga ka-wonder. Ang namatay ko nga Ay, mga ka-wonder. Grabe na nga, Benny. Ganda yun. Putang ina, ayaw. Putang ano, may ayaw. Patrick na putang ina. Ay, fish pa si Gago. Sinabi ko mga katawan ko. Tatawa ko lang dyan. Grabe na yun. Nakatawa ko dyan. Ayun eh. Nakatawa ako eh. Approve ko siya mga kawan. Di maganda ba ito, Kati? Hello?
One. Matapos si G. Sige daw, one daw. Mag-fix ka. Kaya kita sa po. Kanina ko, beso. Ano level mo na ko daw? Sige daw. Anong kawatan? Robot. Ha? Robot. Rugol? Robot. Rugol? Rugol? Baka gold. Gold. Gol? Rugol? Ito, mamora na. Kaya may sa Tokyo Gold. Sige daw, may zero ka na. May zero ka na. Nangaling mo may kumaw. Nakakita ko ngayon. Kaya ko na yung magpapalagay. Deko. Naku, ka. Yan o, yan o, ano mo na, ano, level sa five dapat, yan o, gagawin dapat ka, ano, ay, ay, iyan. Bakit hindi? Kapil mo kasi, hindi picture kang boot na hindi. Di ba yung mga ipagbukas? That's one.
naman ang katsuayo. Marami kang ganda. Negotiate. Oo, makina mo. Ganda po. Pagkasabit sa tray, wala ka na ba yan? Matipid na mabalan. Uy, minawal ka di ka nagtasak.